on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, summer heat had us down at the shore. Magandang buhay! Umulan man o umaraw, tuloy ang ating pasorpresa. Ang surprise mo deliver ko ay magtutungo sa barangay ng Tangalan, Puzorobio, Pangasinan upang ihatid ang pasorpresa para kay Tatay Rufino Gargar. At ang nagpapasorpresa sa kanya, walang iba kundi ang kanyang anak na si Ma'am Melissa Gargar Badong, all the way from Abu Dhabi, United Arab Emirates. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung anong magiging reaksyon ni Tatay. Arat na! Rufino Gargar po. Tay, Juan po, may nakapangalan po sa inyo sa Shopee. Ano yung kaya tayo? Kailangan ko pong bayaran, Tay. Ha? Kailangan niyo pong bayaran, Tay. May nag-order po. Pero po, pangalan niyo. Rufino. Opo. Ano yung mga pagsalita? Rufino Gargar po. Ay, nakapangalan po sa inyo, Tay. Juan po, bike po. Bike. Bike po, galing sa Shopee. Pero po nakapangalan po sa inyo. Ano na yun, Bima? Ano mo na ano yung sabi ni Tita Saleng? Bike daw, bike! Mike! Oo! Galing daw sa Shopee! Nagmuna ka. Magbabayad ng 9,000. Sabi mo na ito kasi may naisip ako. 9,000 tay. 9,000 po, Tay. Kailangan pong bayaran. May nag-order po kasi ng Shopee po para po sa inyo. Kaso lang po kailangan niyo pong bayaran. 9,000 po. Wala kayong papayad. Wala kayong papayad. Paano ngayon, Tay? Pag walang ibabayad? Eh, sino ba nagpadala? Hindi ko din po alam, Tay. Kasi po pangalan niyo po yung nandito. Rufino Gargar. Gaga ano po? Ano po? From Shopee po. Is sabi po kasi nila, naka-address po dito po sa ng Tangalan, Tay. Kaya hinanap po namin yung bahay niyo po. Ngayon po, Kailangan bayaran. yung bike po nasa likod po ng sasakyan. Kailangan niyo pong bayaran, Tatay. Bago po namin ibaba tay, magbabayad muna kayo. Para ito, Tay. Magbabayad muna kayo. Kaya nga, wala akong pagbayad para. Suluhin mo yan. Sino ang nagpadala niya? Wala pong sinabi, Tay, kung sino pong nagpadala. Basta nakapangalan po sa inyo, Tay. Dapat yun, sasabihin niya kung sino nagpadala. Sabi sa inyo magulo ka usap yan eh. Hindi ko naman kailangan ng bike. Pero nakapangalan sa inyo tay. Ano yun? Yung tie bike o ano? Mountain bike tay. Mountain bike po. Mountain bike. Opo. Wala akong kailangan yun. Sino ba nagpa nun? Tumaray ko. Teka, tanungin ko kung sino. Sino nagpa nun? Hindi daw yung surprise mo Ha? sabi. Paano ngayon, Tay? Paano na lang po? Tignan nyo na lang po muna sa likod ng sasakyan, Tay. O pwede rin. Eh, kaya lang tatanungin ako sino nagpadala. O, sige po, Tay. Sabi lang po, ha? Iko-contact po namin, Tay, kung sino pong nagpadala. Oo. Pero, Tay, paano yun? Nakapangalan po sa inyo. O nakapangalan niya sa akin. Meron din akong bike. Saan po, Kaya, Tay? oo. Ayun po. Eh, siya ginagamit ko. Wait niya nga dyan. Ang laki-laki. Ito na lang, Tay. Ano pa na lang? Itugis nyo na lang, Tay.
balikan na lang po namin tay. Tatanungin lang dito. Sige Ba't po. ipakita mo muna? Tignan po muna na rin natin tay. Sige po. Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bago po natin ipagpapatuloy yung programa, ipasok po muna natin yung mga handa ni tatay at upang malaman mo tatay kung sino po yung nagbigay po ng pasorpresa. Pero bago po yung tay, may idea ka po ba kung sino nagbigay ng pasorpresa? Tinatanong ko ako sino nagbigay. Yun, wala pang idea. Malaman po natin mamaya tatay kung sino po nagbigay. Hindi mo alam, no? Alam ko. Alam ko. Anong masasabi nyo sa mga... Salamat at ako binibigyan pa lang makapabuhay. Sino nagpadala niyan? Anong masasabi kung sakaling malalaman nyo kung sinong nagpa-surprise niya? Anong masasabi Kaya nyo? nga hindi ko nga alam kung sino nag-surprise ka. Malalaman nyo yun mamaya tayo. Kaya lahat ng maraming taong makakapanood nito tayo. Yung nagpa-surprise po sa'yo ay may gustong sabihin or may ginawa po siyang mensahe para po sa inyo. Akin po itong babasahin tatay. Ito yung mensahe na gusto kong ipaabot na nagbigay po ng pasorpresa na kahit po nasa malayo po siya ay handa po siyang mag-effort para lang po mapasaya po kayo. Ito po. Dear Tatay, Happy birthday! Wala man po ako ngayon sa tabi mo. Sana palagi mong maramdaman kung gaano kita kamahal at kung gaano ka ka-importante sa buhay ko. Namimiss ko po ang mga araw na kasama at kakwentuhan ka. Yung mga araw natin nila nanay na magkakasama. Namimiss ko ang kagaling ko na pagja-jollibee natin nila nanay noon sa Ordaneta. Namimiss ko ang lahat-lahat tatay. Maraming salamat sa pag-aruga, pagmamahal at pag-alalay, paggabay at pagtitiwala sa aking kakayahan. Sa kabila ng aking pagkukulang, hindi niyo ako iniwan ni nanay. Hindi niyo ako pinabayaan at nananatili kayong sumuporta at naniwala sa kung ano ang kaya kong ibigay. Wala man si nanay sa tabi natin ngayon, alam kong nandiyan lang siya nakabantay. Pinagdadasal ko palagi ang iyong maayos na pagsugan para sa pag-uwi ko at magkasama ulit tayo. May papasyal ulit kita sa kahit saan mo gusto. Mahal na mahal kita tatay. Happy birthday. Love, Isa. Si Ma'am Isa po ang nagbigay po ng pasorpresa tatay all the way from Abu Dhabi. Po? Opo, si Ma'am Lisa po. Ate, any message po para po kay tatay? Tatay, happy birthday.
maraming salamat sa inyo. Lalo na sa nagbigay nito. Ako'y nagpapasalamat at binigyan pa ako ng mahabang buhay. Yun. Salamat. Maraming salamat. So ayun tatay, kahit po nasa malayo po sila, gumawa po sila ng paraan upang mabigyan ka po ng pasurpresa at maging mas special po ang okasyon na ito. Tatay, 84 mo na po. Maraming salamat. Opo. Before that po, kantahan ka po namin ng happy birthday before ka po mag-blow the candle. Sa lahat ng taon ay nakabigyan ng mga ating mga kasi wala silang lahat dito. O ayan na, sige malakas dito. So kasama ko dito. Ako, meron akong isang dami, kaya na namatayan sila ng pamilya. Kaya wala, hindi na makarating dito. Yun lang, nagpapasalamat sa kabila. Ako nagpapasalamat kay Marisa. Kaya hindi naman tumatawag sa akin, hindi ko alam kung bakit. Kaya ako, maraming salamat kay Marisa. Kasi wala sila dito. Sige maraming dito. Wala namang iba, kundi yan. At saka yung mga anak niya, dito sila. Ngayon na, maraming salamat. Ayun po, yung mensahe po na inyong ipinapabot, kahit po tulog po si Ma'am Melissa, ay makakarating po sa kanya. Sabay-sabay ka po namin kakantahan ng happy birthday. Ayun! Happy 84th birthday, tatay! Hindi pa po nagtatapos ang pasurpresa po nila para po sa inyo. Tatay, maaari mo bang hukutin to? Yan po tatay, hukutin nyo po. Dalawang kamay po tatay, pataas po. Yan po, sige pa po tatay, hukut pa po. Sige pa po tatay. Wow! Ano po kaya yan tatay? On behalf of Surprise Food Delivery Co. by Ma'am Maylin Palagay, we would like to express our heartwarming and gratitude birthday, sir. We wish you happy birthday, long life and stay healthy. Always take care, sir. Sa lahat po na mag-a-avail ng aming pasurpresa, may pa-free caricature po tayo sa lahat po na mag-a-avail. Sir, para po sa inyo talaga to. Ipapa-frame na lang po para po magtagal. Opo. Don't forget to like, share, subscribe to Surprise Food Delivery Co. And don't forget to click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Again, don't forget to smile and don't let someone ruin your day. Tatay, happy 84th birthday po.